tulay na nagdudugtong sa Bagasbas at ito papuntang Talisay. Ito yung dagat o low tide ngayon. Ayan, low tide ngayon. Ito yung beach. Masyadong payapa ang beach ngayon, ang dagat. Naghihintay kami sa kasama namin, sina Manoy Phil, kasi hindi namin alam kung saan sila nakaparking yung bangka nila. Ito na ngayon yung Bagasbas at ito yung ilog ng Bagasbas. Low tide ngayon, dito kami maliligo. So ayan, low tide. Ayan yung, ito naman yung Bagasbas beach sa kabila. Ito yung tulay. Ay, buriki. Kore Aquino Bridge 2 kasi yung 1 nandun sa may Mercedes. Ayun sa baba. Walang masyadong naliligo ngayon kasi init na. Ito, may mga dumadaan dito. Tatawid sila doon sa kabila. Ayan na. Ito na pa. Kalayan ko na yan. Kalayan ko na yan. Kababaw yan. Wag na at matagilid yan, Emil. Tayo. Kadi pa kayo na-under. Wag niya magalawin. Takot yung isa eh. Mabigat pala ito. Kung nagsama na sana, mababaw man palan. Daanan kasi yan ng ito mga kabisakol, daanan kasi ito ng bangka papunta dun sa dagat. Kaya kaya pagka high tide malalim. Kayong dalawa sabi, dito lang sa tabi. Ayun. Doon kami sa kabila kasi mamaya daw dito, marami na din maliligo. Kailangan ng medyo layo-layo. Kaya doon kami sa kabila.
Manoy Philo, susunduin kami. Nagsasagwan. Saan ba papunta to? Dito! Ang layo naman! Lasing ang bangkero namin. Mali sa direksyon. Punta kami sa kabila. Yun. Mali man ang direksyon ta. Diretso ito doon sa ano? Sa laot. Oh, hello. Hi. ayun, ayun yung pupuntahan namin, oh. Pupunta na kami saan? Oh. Ayun yung pupuntahan namin. Oh my goodness! Bye-bye. Bye-bye. Help! Help! Pupunta na kami sa dagat. Oh, ayun yung dagat. Ang layo ng pinuntahan namin. Parang floating body. Ang layo. Ay, pararong pa yun. Ay, hararong nga. Where did we go? Mababa na ako, doon kayo pumunta. Sige, baba. Ay, kakamili. Hararong yan. Ay, yung baon namin, oh. May mga Adobo. May adobong kanin na naman dito. Oh, pansit, tsaka laing. Ito ulam ko. Shhh, sarap. Isda. Yan. Papasok na yung mga bangka na naglaot. Ayan na sila. Galing sila sa laot. Ayan, ang dami pang naliligo dun, no? Ayan, sa ilalim ng tulay. Ayan yung daanan ng mga bangka galing laot. Yung dalawang yan. Parang naglalaro lang yung mga bangka, oh.